Mga katropa, alam mo ba na ang DWDD 1134 kHz AFP radio ay ang opisyal na radio station ng sandatahang lakas ng Pilipinas na binubuo ng Army, Navy at Air Force na siyang maghahatid sa inyo ng mga balita mula sa ating Armed Forces at iba pang impormasyon. Mga katropa, hanapin at ilike kami sa Facebook, Twitter at YouTube. DWDD AFP Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. Araw-araw ang digmaan. Umaga't gabi sumasabak sa laban. Dapat protektado ka outside at inside. Immune Advance contains 4 active ingredients gaya ng lagundi, malunggay, non-acidic vitamin C at zinc. Tulong pampatibay resistensya para tulong proteksyon. Isama pa ang proper diet at exercise. Para katawan ay handa, Immune Advance helps support a healthy immune system. Immune Advance ang sandata. No approved therapeutic claims. Ang Immune Advance ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Available in Shopee, Lazada, and other leading drugstores. I got my money on my mind. I'm working to get paid. I work from home all the time. Yeah, you can say 24/7. I'm ready to persuade. Gotta seal that deal, so I'm sending those files, no matter how big. Cause giving my best is always my gig. From dress back to shoes, I'm the shopping queen. Add to cart fast, living the dream. I got the whole world in the palm of my hand with the fastest speeds from my home broadband. Gotta push, gotta play. Gotta smash, gotta win. Gonna conquer the world with my best. Full gear on, now where's the next quest? Every beat, every bop, every step of the way, I'm working my way to be on top. String the dream every day. I get the feeling every time I flex my moves, there's no delay. Now up to 10,000 Mbps. PLDT home fiber, still the country's fastest broadband. Now that's our home and fastest mode. Finally, I found my perfect match. The one that meets my lifestyle, my needs, and my goals in life. Here at Veterans Bank, you don't have to worry about your money. Dahil ang Veterans Bank, maaasahan. Sa Veterans Bank, ikaw ang laging una. Yan ang bangkong may puso, malalapitan. Dito na tayo. This is Bobby De Ocampo for Veterans Bank, a bank with a heart for every Filipino. Terms and conditions apply. Member PDIC and BancNet. Veterans Bank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayo ay nakatutok sa DWDD AFP Radio. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ito ang DWDD 1134 kHz AM. Balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio. Boses ng Kawal Pilipino.
This program is now in session. Umpisa na ng mga mahalagang pagbabalita, ang mga pangunahing panukalang batas, ang bawat kaganapan sa mababang kapulungan ng Kongreso, pabantayan at maingat na ipapaliwanag ni Terence Mordeno Grana, KATROPA sa Kamara. 3, 2, 1. KATROPA sa Kamara ni Terence Mordeno Grana. Hello, hello, good morning, KATROPA. Good morning, Pilipinas. Good morning, Papa Aguinaldo. Magandang umaga, Luzon. Maayong buntag, Visayas. Buenos dias, Mindanao. Maupay nga aga. KATROPA, mayak aabak. Marhay na aga. Maabog ya kabuwasan. Mapia kapipita. Yes, araw na naman ng Sabado mga KATROPA. At nandito na naman po tayo para magtanghal ng ating palatuntunan ng ating programa. Isasakayin papawid natin itong ating programang KATROPA sa Kamara ni Terence Mordeno Grana. Okay, so ito, kumusta? At ang iba dyan ay medyo kulang-kulang sa tulog dahil karamihan kagabi ay nagkaroon ng Christmas party. Karamihan sa mga opisina, sa ating mga barkadahan, yung iba, yung mga grupo-grupo ay nagkaroon ng kasiyahan. Of course, papalapit na ang Pasko. It's 7 days, 8 days. It's already 17. So 8 days na lang. Pasko na. So magpapat lamang na tayo ay magsaya. Ang kasiyahan naman ay hindi on the basis of what we have in our pockets. But of course, ito ay kung ano yung mga nilalaman ng ating puso, busilak na pagmamahal at may kapayapaan sa ating mga isip at sa ating mga puso, ganyan. So, yan, that's this beautiful Christmas, mga KATROPA. At of course, bago tayo lumaon, ito na yung we always do this every time na may programa tayo. Yung inuuna talaga natin ang ating pagpapahayag ng ating pasasalamat, ating talagang gratitude. So, unang-unang mga KATROPA ay nais nating magpasalamat. Ako personally ay nais ko magpasalamat sa ating Panginoon. Of course, sa ating sa aking natambo ng mga grasya at mga kaloob galing sa ating Panginoon may kapal. So thank you very much, Lord, for everything that you've given me. Grasya at kaloob, maayos na pangangatawan, at ito, makakapanilbihan sa pamagitan nitong aking mumunting alay sa iyo na programa para palatuntunan, impormasyon para sa aking mga kababayan. Maraming salamat, Panginoon. At tayo ay marapat na magpasalamat sapagkat tayo ay pinupuno niya, tinitigib niya tayo ng mga grasya at kaloob. Araw-araw ito ay ating tinatamasa
And of course, tayo ay binibigyan niya ng pagkakataon na makapanilbihan sa kanya, makapagsagawa ng mga atas na ninanais niya para sa atin sa araw-araw. At ito ay ating iniaalay sa kanya para sa kanyang kaluwalhatian. Diba, mga katropa? So we always have to express. First thing in the day, we have to express our gratitude first to our God. Okay, so ang sunod naman, of course, pasalamatan natin din ang lahat ng mga nararapat na pasalamatan. Maaaring yung iba ay hindi natin na-mention, but of course, we are truly grateful. Mapagpasalamat tayo unang-una sa mga opisyal ng ating Armed Forces of the Philippines at ito ay sa pangunguna ng ating Commander-in-Chief si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At si National Defense Department Officer in Charge, si Senior Undersecretary Jose Faustino Jr. And then ang ating ang ating AFP Chief of Staff si Lieutenant General Bartolome Vicente Bacaro. Sa amin naman sa CRS AFP, Civil Relations Service ng ating Armed Forces of the Philippines sa pamumuno ni Brigadier General Arvin Lagamon. So, ayan. And then, of course, hindi natin makakalimutan ng ating Media and Civil Affairs Group Commander na siya namang ating DWDD Station Manager, si Major Zenon Pansito III. Siya ang aming boss sa aming istasyon. And then we have, of course, ang ating production staff naman ay marapat lamang na ating pasalamatan sapagkat sila ang bumubuo nitong ating palatuntunan. Wala tayong palatuntunan ganito kung wala ang ating production staff. At ngayon, ang ating production staff ay nandyan si Engineer Ron Angeles na siyang tumutulong ng uma-assist sa akin dito sa pagtatanghal natin ng ating palatuntunan. Bagamat nandito ako sa aking tahanan, sa aking bunting tahanan, at si Engineer Ron Angeles ay nandoon sa ating himpilan upang i-arrange itong ating palatuntunan. Hindi ito maaaring mapapanood ninyo kung wala si Engineer Ron Angeles doon sa ating himpilan. Okay, so ganun pa. Dapat salamatan natin ang mga taong nararapat na pasalamatan din. No man is an island, ika nga. Ako ay andi dito, nagtatanghal nitong palatuntunan. Ako ay definitely assisted by people. And it's not possible. It's impossible for me to have this program kung wala yung mga tao sa aking likod na na tumutulong. Okay, so bago tayo lumaon pa ay nais ko munang makiusap of course sa inyo na kung po pwede ay itong ating palatuntunan ay nakadepende ito sa inyo,
makiusap ako sa inyo na kung pwede ay paki-like at paki-share nitong ating palatuntunan, nitong ating programa diyan sa Facebook page ng ninyo, paki-share para naman kahit papaano ay yung lumawig itong ating palatuntunan, ang ating listenership at viewership ng ating palatuntunan. Okay? So yan, maraming salamat sa inyong tulong sa akin. Yes, mga katropa, Terence Mordeno Grana, baka makalimutan niyo po itong yabanin yung lingkod na magbibigay sa inyo ng impormasyon. Lahat ng mga impormasyon na manggagaling sa ating Kamara de Representantes na aking nakalap ng mga impormasyon. And of course, yung mga kunting sabihin na natin, diksyon patungkol sa pagsasabatas ng ating Kongreso ng Pilipinas, paano proseso, ganyan. Kahit paano ay mai-explain ko sa inyo ang proseso ng pagsasabatas ng ating mga mambabatas sa ating Kongreso ng Pilipinas, partikular na sa ating mababang kapulungan. Okay? So, okay, tuloy-tuloy na po tayo at by the way, of course, I would like to tell you na kung nais po ninyong, kung nais talaga ninyong makipag-ugnayan dito sa ating palatuntunan at meron kayong mga nais na itanong, mga nalalabuan kayong binibigay kong informasyon, maaari nyo akong you just make a message sa ating mga cellphone numbers na ibibigay. Ito yung cellphone number +63916500831 tsaka +63905-457-7102. So ito yung mga telephone number na pwedeng makipag-ugnayan kayo sa akin. Kung may mga katanungan kayo, just feel free. Don't hesitate to ask me sa pamamagitan ng text message, and I will try to answer all your queries, mga ninanais ninyong malaman galing sa aba ninyong lingkod, hinggil sa mga aking sinasabi na mga impormasyon para sa inyo. Okay? So, yes. Katropa, itong ating palatuntunan KATROPA sa Kamara ay talagang matutunghayan lamang. Eksklusibo ito. Dito po lamang sa ating himpilang DWDD Armed Forces Radio 1134 sa talapitan ng inyong mga radyo dito sa Metro Manila, sa AM band, at sa ating Facebook page dito sa DWDD KATROPA, and then sa aking Facebook page, sa aking page, tayo ay matutunghayan. And then, of course, sa ating KATROPA DWDD CRS Virtual Radio and Television. Okay, so tuloy-tuloy na po tayo sa ating palatuntunan nais kong ibigay sa inyo muna. First na balita ay natin, mga katropa, na ang ating nilagdaan na kahapon ng ating Pangulo ng Bansa ang General Appropriations Bill ito ay ganap na batas. Yung 5.1
268 trillion peso national budget for 2023 ay nilagdaan na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kahapon at ito ay nagiging ganap na batas at ang paglagda sa batas na ito ay sinaksihan ni House Speaker Martin G. Romualdez at ni Senate President Mig Zubiri. Of course, doon din yung ang ating buting pangalawang Pangulo, Vice President Sara Duterte, and si Executive Secretary Lucas Bersamin. Nandoon sila at kahapon ng hapon, 16 of December 2022 ay nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos ang 5.268 trillion pesos national budget for 2023. Nagiging ganap na batas ito doon sa nilagdaan doon sa Malacanang Friday afternoon. Na yun nga, it was witnessed by Vice President and Education Secretary Sara Duterte, and then Senate President Juan Miguel Mig Zubiri, and of course Speaker Martin G. Romualdez, who congratulated the President for the signing of the law, the budget law, and then nandun din si Executive Secretary Lucas Bersamin. So, KATROPA, balik muna tayo sa ating himpilan para sa ilang mga paalaala. Don't go away, we'll be right back. Kayo ay nakatutok sa DWDD AFP Radio. Kami po ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Araw-araw ang digmaan. Umaga't gabi sumasabak sa laban. Dapat protektado ka outside at inside. Immune Advance contains 4 active ingredients gaya ng lagundi, malunggay, non-acidic vitamin C at zinc. Tulong pampatibay resistensya para tulong proteksyon. Isama pa ang proper diet at exercise. Para katawan ay handa, Immune Advance helps support a healthy immune system. Immune Advance ang sandata. No approved therapeutic claims. Ang Immune Advance ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Available in Shopee, Lazada, and other leading drug stores.
What is a soldier? You see them in the news. You see them in video games, in TV, movies, the internet. We see the action, amazed at the equipment, in awe of the skills. But what is a soldier? What lies behind the guns, the bullets, the gear? An ordinary human being, just like you. An ordinary person that will become the country's best, the country's brightest, the country's heart and soul. A nation's servant whose honor is to serve the Filipino people. A protector whose duty is to lead in times of trouble. A noble warrior that has chosen to push themselves to being the best that they can be. An ordinary Filipino, just like you. That has chosen to serve, lead, and whose extraordinary actions can inspire a nation. What is a soldier of the Philippine Army? An ordinary Filipino called to do extraordinary things. A human being with heart and soul. A warrior with a noble code. A protector of our freedoms. A Filipino hero. And you could be one too. A soldier of the Philippine Army. Serve, lead, inspire. Find your calling here. Join the Philippine Army today. Serving the people. Securing the land. Ito ang DWDD 1134 kHz AM. Balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio. Boses ng Kawal Pilipino. Katropa sa kamera ni Terence Morteno Grana. Kaya mga katropa sa ating pagbabalik, kaya po ay nanonood at nakikinig sa ating palatuntunang katropa sa kamera ni Terence Morteno Grana. Okay, at this point, nais kong ibigay sa inyo itong proseso kung papaano ang isang panukala ay magiging ganap na batas. Para lubos na maintindihan ninyo ang naging yung stage by stage, paano ang national budget, ang laang pondo ng ating pamahalaan, kung paano ito nagiging ganap na batas na alam natin na ito ay kalalagda lamang ng ating Pangulo ng hapon. Nilagda ng ating Pangulo ang national budget for 2023. So, ibibigay ko sa inyo yung process, the legislative process on how a bill becomes a law. So, una ay panukala ay ang inihahanda ng isang miyembro ng Kamara de Representantes. So, isang congressman, siya ang magpi-prepare. But in preparation, of course, in consultation with our bill drafting division ng ating House of Representatives. So, isang tanggapan ito sa ating House of Representatives na sila ang gumagawa ng pag-research at pag-asasaayos ng mga panukala. Of course, ang concept ay mag-uumpisa doon
sa isang miyembro ng Kamara. Uh, Miyembro lamang ng Kamara de Representantes as far as the House of Representatives is concerned, miyembro lamang ng House of Representatives ang pwedeng mag ano, maghain ng panukala. Pero of course tayo bilang mga mamamayan ay maaari tayong magmungkahi sa ating representante. Of course sa ating kung saan tayo nasasakop, distritong nasasakop tayo or sektor na nasasakop tayo. So we can propose or we can present our proposal to the representative, and the representative will make the necessary measure. Legislative proposal, and it will be filed sa ating House of Representatives. So ayun, nandoon na preparation of the bill. So nandoon na nilagdaan ang panukalang batas. Alam natin mga katropa na ang isang panukalang batas ay lalagdaan ng representante, and then it will be filed sa ating Bills and Index service ng ating House of Representatives. And then after filing, of course, sa filing ng bills, ilalagay doon yung House Bill number, tapos may explanatory note, ini-explain doon sa explanatory note kung ano ang layunin ng panukalang batas na inihain ng isang mambabatas. Okay? So it is already filed in our Bills and Index service sa ating House of Representatives. After filing, 3 days after its filing, 3 araw matapos ito ay inihain, ito ay ipapasok na doon sa tinatawag na order of business ng ating Kamara. Order of business para ito ay babasahin sa first reading. So ano itong first reading na sinasabi? Itong first reading ay babasahin ng Secretary General ang title ng panukalang batas, of course ang member, and then ang main author ng panukalang batas. Pagkatapos ay i-refer ng speaker sa nararapat na committee ang panukalang batas. Nararapat na committee na deliberate, gagawa ng mga pagpupulong, mga lahat ng mga impormasyon, ay karagdagang impormasyon patungkol doon sa subject ng panukalang batas na inihain. So ito yung committee na ang gagawa ng aksyon. So okay, ang panukalang batas ay naipasa na sa committee. So ang committee na ngayon ang may hawak. So the bill which is referred to the committee ay i-evaluate ito ng committee. Evaluate, and then i-determine na kung may pangangailangang mag-conduct ng public hearings. So yan. Kung ang committee, makikita ng committee na it's really necessary, kailangang mag-conduct ng public hearing para kukonsultahin ang publiko hinggil sa panukalang ito na inihain ng congressman, mag-i-schedule kaagad ito ang committee, mag-i-schedule, and then
tatawag ng mag-i-issue ito ng committee ng public notice. Pagkatapos mag-iimbita ng mga resource persons para galing sa public and private sectors, sa academe or sa mga eksperto, resource persons ang hinggil dito, mga experts hinggil dito sa panukalang pagsasabatas o legislation. So kung wala namang kung wala, hindi na kailangan na mag-hearing o mag-meeting, of course, i-schedule na kaagad ng committee ang discussion na within the committee. Okay, so base sa resulta, mga katropa, base sa resulta ng meeting ng committee, base sa hearing, public hearing o committee discussions, ang committee ay maaaring mag-introduce ng amyenda doon sa panukalang batas. Kasi actually, ang panukalang batas ay sinaliksik na ito ng ating reference and research, and then pagdating sa committee ay may discussion pa sila. So if and when they decide to introduce amendments, mag-introduce sila ng pag-aamyenda sa panukalang batas. So ilalagay na nila doon sa kanilang piniprepare na pag-uulat o committee report. So doon sa mga resulta ng mga public hearings or committee discussion, i-consolidate na ng committee kasi ang panukalang batas ay sa isang subject, halimbawa isang subject, minsan maraming mga congressman ang nag-i-introduce ng panukalang batas. Hindi lamang isa o maaaring dalawa o tatlo o apat. And then, with the same subject, ay magdi-decide na lamang ang committee na i-consolidate o gagawa sila ng substitute bill or i-consolidate ito sapagkat isa lang naman ang subject matter. And then, gagawa na kaagad ng yung tinatawag na committee report, corresponding committee report of this particular measure and measures pala. So kasama yung panukala na may kaparehang subject, may kaparehang layunin. And then after ang committee, the committee is of course composed of members of the House. Yung iba aabot ng mga 50 members or 60 members in one committee. Ang prepare na nila na committee report tungkol sa panukalang pinag-uusapan natin ay kanilang latandaan pa. They have to approve. The members of the committee will approve, of course, will approve the committee report. Aaprubahan pa ito. Sapagkat hindi ito maaaring ipasa na lamang sa plenaryo para discussion kung hindi ito maaprubahan ng committee, ng mga miyembro ng committee. Okay, so ayan, meron ng committee report. After the committee report ay ihahain muli ito ang committee report. Ihahain muli doon sa Bilis and Index service para ipasa na naman ito sa Committee on Rules, sa plenaryo. Committee on Rules. So, ang Committee on Rules, ang committee report ay rehistro
lalagyan ng numero doon sa Bilisan Index Service. Pagkatapos, isasama ito sa order of business and i-refer ito sa Committee on Rules. The Committee on Rules now, in turn, will schedule. Gagawa ng schedule ang Committee on Rules para sa consideration on second reading nitong panukalang batas na ito. Okay, so yan, gagawa na ng schedule. So second reading, na-schedule na, di ba? Na-schedule na ng Committee on Rules. Doon na sa plenaryo, pag-uusapan na natin ito sa plenaryo. Now, sa second reading, babasahin ng Secretary General ang numero ng panukalang batas, ang title, ang text. Kasama yung text na babasahin ng Secretary General at ang mangyayari na doon after that ay yung period of sponsorship and debate. So, mangyari doon yung i-sponsor ng it's either the committee chairman ng committee or mismo yung author. Kung halimbawa i-authorize siya ng committee na mag-sponsor, siya mag-i-sponsor. Tapos yun, gagawin na yung debate tungkol doon sa So, didepensahan ngayon ng committee didepensahan ang merit of the bill or the proposal. So, tuloy-tuloy na yun. Tuloy-tuloy na hanggang sa amendment. Magpo-propose na ng amendment. Kung merong mga interesadong mag-propose ng amendment, ipo-propose na nila, tatanggapin ng committee. But before the committee approves the proposed amendment, ay ipapasa mo nito sa lahat ng mga miyembro ng House of Representatives, at sila ang mag-approve doon sa amyenda. And of course, talagang tedious, tinatawag na tedious ang proseso. So hindi lang basta-basta na makapag-present ng amyenda ang isang miyembro ng House of Representatives. So amendment, pagkatapos ng period of amendments ay votation na on second reading. Ang sa second reading naman ay mangyayari ang votation. It's either yung tinatawag na viva voce or count of by tellers or division of the House or nominal voting. But anyway, mga technical na ito, basta simpleng pagbubutuhan na sa pangalawang pagbasa ang panukalang batas. Okay? So, matapos maaprubahan on second reading ang panukala ay gagawa na ang ating secretariat through the Bilisan Index Service, gagawa na sila ng tinatawag na engrossed copy. Engrossed copy, ito na yung kopya ng panukalang batas na kasama na doon yung mga inintroduce at inaprubahan na amyenda. Okay, so after the engrossed copy is prepared, ito yung tinatawag na third reading copy, Third reading copy. Itong third reading copy, i-distribute ito sa bawat miyembro ng House of Representatives for them to study kung meron pang mga may mga
alingas-ngas may mga problema sa panukalang batas. Otherwise, within 3 days, ito ay aaprubahan ng the whole plenary on third and final reading. Okay, so yung interest bill ay isasama sa calendar of bills for third reading. So, ikakalendaryo pa to for third reading. And then, ang kopya nga, i-distribute sa lahat ng mga miyembro 3 days before the third reading approval. Okay? So, sa third reading naman, babasahin ng Secretary General ang number of bill, tsaka yung title of the bill. So, yun lang, number tsaka title. Pagkatapos pagbubutuhan na yun on third reading. So, sa third reading, roll call ang gagawin or nominal voting na tinatawag. Tawagin ang miyembro kung ano ang kanyang boto, yes or no. So, kung ang miyembro ay nagnanais na magbigay ng kanyang explanation of vote, ay bibigyan siya ng 3 minuto to explain why he is voting for yes or why is he voting for no. So doon yung explanation of vote na tinatawag. So yan. After that, mga katropa, ay itong sa approval of third reading, wala nang nobody is allowed. Wala nang i-allow na mag-introduce ng amyenda dito sa stage na to sa third reading. Wala na. And then, ang bill ay ina-approve na affirmative vote of the majority of the members. I-approve pagka majority ang bumoto. Anong ibig sabihin ng majority? Magtatanong kayo. Ano ba yung majority? We have 312 members of the House. So 312, 50% of the 312 is 156, di ba? 156 ang 50% ng number, no? Ang majority na sinasabi is 50% plus 1 or marami pa. So, what is 50% plus 1? 56 plus 1 is 57. Kung ang 157, aabot ng 157 ang bumoto, ano na yan? Pasado na yan sa third reading. Mas lalo pa kung sobra sa 157, di ba? 158 or 200 or 220, ganyan. Ganyan kasi ang botohan dyan sa ating Kamara de Representantes. So, the bill is approved by an affirmative vote of a majority of the members present. Majority of the members present. So, kung lahat sila ng members ay present, 212, so ay 312, ay dapat makagarner ng 157 votes in order for them to approve the bill. Otherwise, if the bill is disapproved dahil hindi nakamaster ng majority, diretso ang bill ipapasa sa archives ng ating Kamara de Representantes. So, yun nga, katropa. So, that's the process,
paumpisa doon sa paumpisa doon sa filing of the bill, and then first reading and a referral to the committee, and then the committee will come up with a committee report, which is going to be the basis for consideration on second reading sa plenary, and then after approval on second reading, gagawan ng enrolled copy, and then after the enrolled copy is engrossed, sorry mga katropa. After the engrossed copy is prepared, ito ay i-distribute sa lahat ng mga miyembro ng House for them to scrutinize kung marapat na gawan ng maayos na kopya. Okay? And then i-approve ito after 3 days of distribution. I-approve sa floor on third and final reading. Mamaya i-discuss ko pa rin sa inyo kung ano yung sinasabi na approval in 1 day, approval on second and third reading of the measure. A measure which is certified urgent by the President. Yun lamang ang pwedeng pagbobotohan sa second and third reading. So, mamaya i-discuss ko sa inyo yan. Meron akong isang example na bill na i-present sa inyo na inaprubahan sa second and third reading sa isang setting lamang. Okay, so we will be back after some reminders galing sa ating himpilan. Don't go away. Mga katropa, alam mo ba na ang DWDD 1134 kHz AFP Radio ay ang opisyal na radio station ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas na binubuo ng Army, Navy at Air Force na siyang maghahatid sa inyo ng mga balita mula sa ating Armed Forces at iba pang impormasyon. Mga katropa, hanapin at ilike kami sa Facebook, Twitter at YouTube. DWDD AFP Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. Araw-araw ang digmaan. Umaga't gabi sumasabak sa laban. Dapat protektado ka outside at inside. Immune Advance contains 4 active ingredients gaya ng lagundi, malunggay, non-acidic vitamin C at zinc. Tulong pampatibay resistensya para tulong proteksyon. Isama pa ang proper diet at exercise. Para katawan ay handa, Immune Advance helps support a healthy immune system. Immune Advance ang sandata. No approved therapeutic claims. Ang Immune Advance ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Available in Shopee, Lazada, and other leading drugstores. I got my money on my mind. I'm working to get paid. I work from home all the time. Yeah, you can say 24/7. I'm ready to persuade. Gotta seal that deal, so I'm sending those files, no matter how big. Cause giving my best is always my gig. From dress back to shoes, I'm the shopping queen. Add to cart fast, living the dream. I got the whole world in the palm of my hand with the fastest speeds from my home broadband. Gotta push, gotta play. Gotta smash, gotta win. Gonna conquer the world with my best. Full gear on, now where's the next quest? Every beat, every bop, every step of the way, I'm working my way to be on top. Strength the dream every day. I get the feeling every time I flex my moves, there's no delay. Now up to 10,000 Mbps. PLDT home fiber, still the country's fastest broadband. Now that's our home and fastest mode. Finally, I found my perfect match. The one that meets my lifestyle, my needs, and my goals in life. Here at Veterans Bank, you don't have to worry about your money. Dahil ang Veterans Bank, maaasahan. Sa Veterans Bank, ikaw ang laging una. Yan ang bangkong may puso, malalapitan. Dito na tayo. This is Bobby De Ocampo for Veterans Bank, a bank with a heart for every Filipino. Terms and conditions apply. Member PDIC and BancNet. Veterans Bank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas.
Kayo ay nakatutok sa DWDD AFP Radio. Kami po ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Ito ang DWDD 1134 kHz AM. Balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio. Boses ng Kawal Pilipino. Katropa sa kamera ni Terence Morteno Grana. Okay mga katropa, sa ating pagbabalik ay po ay nanonood at nakikinig sa ating palatuntunang Katropa sa kamera ni Terence Morteno Granaso. Ipagpapatuloy na natin yung ating discussion kanina. Nahinto tayo hanggang doon sa approval on third reading. Mayroon pang proseso yan after third reading. Ngunit sa kasalukuyan ay yung nais kong i-discuss sa inyo yung sinasabi ko kanina na there is always a possibility na ang isang panukalang batas like yung budget bill yung general appropriations for 2023. Ang nangyari doon sa House of Representatives ay inapprove ito on second and third reading in one setting only. Isang plenary session lamang. Bakit inapprove? Hindi naman dapat sa proseso dapat i-approve on second reading, tapos it will take time to approve, at least 3 days to approve on third reading. So, dito sa budget bill, ang nangyari, certified sapagkat sa Constitution, ang sinasabi ay ang Pangulo ay maaaring mag-certify ng isang panukalang batas as urgent kung talagang may pangangailangan na itong partikular na pagsasabatas ay mabilis na isabatas sapagkat may pangangailangan. So, in the case of the 2023 budget, inaprubahan ito sa second and third reading in one plenary session. Sapagkat ito ay sinertify ng Pangulo bilang urgent bill. So, after approval ng third reading ay pinasa kaagad sa Senado, and then nagkaroon ng proseso sa Senado, and after they approved on third reading, of course they introduced amendments. May mga amyenda yon nung nung inaprubahan nila, may mga amyenda. So, a conference committee, bicameral conference, was necessary to take place. So, yun, nagkaroon ng conference committee at talagang sinasaayos nila yung mga disagreeing provisions ng panukalang batas. And yes, as I have announced kanina, na inaprubahan na sa Malacanang, nilagdaan na ng ating buting Pangulo ang national budget law. Pasado na sa Malacanang ang budget. So meron na tayong budget. Bakit magtatanong kayo, bakit dapat aprubahan ang budget bill before the year ends, bago matapos ang taong 2022? Sapagkat ang budget para sa taong 2022 ay hanggang December 31 lamang. Hanggang December 31, so there is a necessity
to legislate another law for the budget for the year 2023. Kung kaya ito ay dapat maipasa bago mag-umpisa ang taong 2023. At totoo nga, naayos ng ating Kongreso ang budget at meron ng basihan ang ating pamahalaan na gamitin ang pondo sapagkat may batas na. Okay, so ito kasi ang basihan para sa gastusin para sa 2023 ng ating national na pamahalaan. So, ayan mga katropa. That's the yan ang talagang nangyari mga katropa. So yun nga at I would like to give you the statement of our speaker hinggil nga sa pagkakalagda ng national budget ng ating national na pamahalaan. Ito yung naging pahayag ni Speaker Martin Romualdez. Speaker Martin G. Romualdez said the 5.268 trillion peso 2023 national budget signed yesterday afternoon by President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. will help the administration implement its agenda for prosperity to sustain growth, generate economic activities and jobs, and increase the income for Filipinos. It is the most important and potent tool the President, his economic team, and the entire government can use to accomplish the goals of the prosperity roadmap. Speaker Romualdez said. He said the House of Representatives and the Senate deliberated and approved the President's first full-year budget proposal in record time. Sabi niya, as far as I can remember, the 2023 budget is one of the few spending bills signed into law in mid-December. Mid-December pa eh. 16 pa ngayon, ay 17 eh. Kahapon 16. Kahapon pinirmahan eh. In mid-December, way before the start of its implementation on New Year's Day. Speaker Romualdez thanked members of the House and the Senate and executive officials for their cooperation in the early passage of the appropriations bill. He said the administration, principally the Department of Budget and Management, or DBM, now has enough time to prepare for the release of funds appropriated in the 2023 budget law. The money needed to sustain our economic expansion momentum and keep the country on the high growth path should be out on January 1. Agencies should be ready to keep up with their programs, activities, and projects while observing transparency and accountability. So, yan ang pahayag ng ating butihing Speaker Martin Romualdez. Okay, so hindi na tayo dapat mangamba mga katropa sapagkat yan, meron na ang ating pamahalaang national na pondo, talagang pondo excuse me, na magagamit para sa taong 2023 and really
our government now is ready to operate the reign of our government with the national budget that the president signed yesterday afternoon. Katropa, so it's really necessary na meron tayong general appropriations law na magiging basihan ng paggastos ng ating national na pamahalaan. So yan. Now, this is the very first budget bill that the Marcos administration has passed into law. So hopefully sa implementation ng mga national projects ng ating pamahalaan ay maayos at mabilis para sa ikauunlad nating lahat ng mga mamamayan. Lalo-lalo na tayo ay ngayon ay we are still in our recovery programs pagkatapos ng although hindi pa tapos ang pandemic, but we are really we are really trying to cope up with the times sapagkat ang ating pinagdaan ng pandemya ay talagang it devastated our economy at ang ekonomiya ng ating bansa ay marapat lamang na isaayos. And hopefully with the budget law passed ay makakaahon din tayo sa ating rugmok sa ating ekonomiya. At any rate, hindi lang naman tayo ang nag-suffer sa economic pagbaba ng ekonomiya ng bansa. Ganon din ang ibang mga bansa, sila rin ay nag-experience din ng kagaya ng ating experience. Okay, so at this point ay nais kong ibigay sa inyo ang isa pang pagbabalita. Okay, although itong Public Investment Fund na naging talk of the town actually wala akong technical know-how dito sa Maharlika Investment Fund, ngunit ang pagkakaalam ko lamang, ito ay pasado na sa second and third reading noong Huwebes ng hapon bago nag-adjourn ng ating Kongreso para sa kanilang Christmas break, inaprubahan sa pangalawa at pangatlong pagbasa. Ngayon nga, na-explain ko na kanina na ang pag-legislate ay maaaring aprubahan sa second and third reading in one session day because the bill was certified as urgent by the President of the Republic of the Philippines. So itong Maharlika Investment Fund or MIF, which is contained in House Bill number 6608, ay inaprubahan ng Kamara de Representantes noong December 15. Huwebes. At ito ay ipapasa na sa Senado para sa kanilang aksyon. So pasado na ito, second and third reading sa Kamara de Representantes. Itong House Bill number 6608 ay kabilang sa mga pangunahing may akda ng House Bill na ito ay sina
House Speaker Ferdinand Martin Romualdez, House Senior Deputy Majority Leader Sandro Marcos at iba pa. Actually umabot sa 280 ang nag-co-author, 280 members ang nag-co-author dito sa panukalang batas na ito. So ayon sa kanila, ang Maharlika Investment Fund ay bagong bubuking pondo ng bansa para maipon ang pera, surplus money at investable funds at iba pang mga yaman na maaaring gawing kapital sa mga negosyo sa loob at labas ng bansa. Naniniwala ang mga may akda ng panukalang batas na ito na malaki ang maitutulong ng MIF o Maharlika Investment Fund sa ekonomiya at iba't ibang proyekto ng pamahalaan para sa mga Filipino. Naisipan din ng ating mga mambabatas na nag-offer dito sa MIF dahil hanggat maaari ay ayaw umano nila na magpasa ng batas na magpapataw ng bago o dagdag na buwis na magiging pabigat sa mga Pilipino. So kabilang sa mga funding sources ng MIF ay ang Development Bank of the Philippines, 25 billion, Land Bank of the Philippines, 50 billion, at ang Bangko Sentral ng Pilipinas, 100% dividends. Nauna nang inilaglag, yun, nauna nang inalis bilang source ng MIF ang GSIS o Government Service Insurance System at ang SSS o Social Security System matapos ang mga panawagan ng publiko na hindi isama sa MIF. Mayroon ding penal provision. May penal provisions din sa panukala para pananagutin o parusahan ang sinumang director, trustee, or officer ng Maharlika Investment Corporation na mapapatunayang ng abuso sa pamamahala at ito ay kulang na higit 1 taon hanggang 5 taon at danyos na 50,000 pesos hanggang 2 million pesos. So yun ang MIF o yung Maharlika Investment Fund. Sa pagkakaintindi ko dito, ito ay isang ang Maharlika Investment Fund ay isang solusyon ng pamahalaan para matugunan ang pangangailangan ng bansa ng pera sapagkat ang ating pamahalaan ay nakadepende lamang malaki ang pagdedepende ng ating pamahalaan sa pagbubuwis upang makalikom ng pera para sa mapatakbo ang ekonomiya ng bansa. Sa tingin nga nitong ating mga mambabatas na hindi na nararapat na pabigatin pa ang ating mga kababayan sa pamamagitan ng pagpapataw ng buwis, pagtataas ng buwis sa mga commodities at serbisyo ay hindi na kailangan kung kaya't ito nga ang ginawa ay gumawa na lang ng investment fund. Ano ang gagawin ng investment fund? Ito yung
mga ito yung gagawa ng mga proyekto sa ating pamahalaan na kung saan usually private corporations ang nag-i-invest. Kagaya halimbawa ng mga infrastructures, big ticket projects, mga infrastructures na malakihan, imbis na private firms ang mag-invest, ang pamahalaan na sa pamamagitan ng Maharlika Investment Fund ang magpupondo at mag-undertake ng proyekto para kumita naman itong MIF. At ang kita dito, ito yung pangdagdag na pondo para sa ating national na pamahalaan. Other than the revenues that our government collects from the taxes and other duties and tariffs. So, yan mga katropa. Yan ang, as far as I know, I'm not saying na I am an authority on this, but actually hindi ko pa na saliksik itong panukalang batas na ito at masyadong technical ang panukalang batas na ito, kung kaya't I did not venture on studying this because ayaw ko naman mapulakan na si Terence ay si KATROPA Terence ay nag-gagawa lamang ng kanyang kwento tungkol sa Maharlika Investment Funds. But as far as I know, ganun ang pakay ng ating pamahalaan dito sa panukalang batas na ito. And for sure, hindi naman ito hindi naman siguro ito makakasira sa ating pamahalaan. At may mga may mga penal provisions dito sa panukalang ito. So lahat ng mga taong responsable dito sa kung ano man ang mangyayari sa investment fund na ito ay sila ay mananagot sa ating mga mamamayan. Pananagutan nila kung meron silang magawang hindi nararapat sa dito nga sa pondong ito, sa investment fund na ito. So we will just give the benefit to our government to bigyan lamang natin ng kumpiyansa ang ating pamahalaan, sapagkat sino ba namang pamahalaan ang ipapahamak ang mga mamamayan tungo sa kapahamakan. Ibig sabihin, our government, especially our officials, of course, will think on the good side of the investment fund. We can expect na sila ay pagbutihin nila kung sino man yung magiging responsableng opisyal dito sa investment fund na ito, ay we will just give them the benefit of our confidence para naman yan sa kabutihan ng ating bansa at ng buong sambayanan. So, on that note, mga katropa, I think we have to go back to our station
Balik tayo kay Engineer Juan Angeles para sa ilang mga paalaala. Don't go away. We will be right back. Kayo ay nakatutok sa DWDD AFP Radio. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Araw-araw ang digmaan. Umaga't gabi sumasabak sa laban. Dapat protektado ka outside at inside. Immune Advance contains 4 active ingredients gaya ng lagundi, malunggay, non-acidic vitamin C at zinc. Tulong pampatibay resistensya para tulong proteksyon. Isama pa ang proper diet at exercise. Para katawan ay handa, Immune Advance helps support a healthy immune system. Immune Advance ang sandata. No approved therapeutic claims. Ang Immune Advance ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Available in Shopee, Lazada, and other leading drugstores. I got my money on my mind. I'm working to get paid. I work from home all the time. Yeah, you can say 24/7. I'm ready to persuade. Gotta seal that deal, so I'm sending those files, no matter how big. Cause giving my best is always my gig. From dress back to shoes, I'm the shopping queen. Add to cart fast, living the dream. I got the whole world in the palm of my hand with the fastest speeds from my home broadband. Gotta push, gotta play. Gotta smash, gotta win. Gonna conquer the world with my best. Full gear on, now where's the next quest? Every beat, every bop, every step of the way, I'm working my way to be on top. String the dream every day. I get the feeling every time I flex my moves, there's no delay. Now up to 10,000 Mbps, PLDT home fiber, still the country's fastest broadband. Now that's our home and fastest mode. Finally, I found my perfect match. The one that meets my lifestyle, my needs, and my goals in life. Here at Veterans Bank, you don't have to worry about your money. Dahil ang Veterans Bank, maaasahan. Sa Veterans Bank, ikaw ang laging una. Yan ang bangkong may puso, malalapitan. Dito na tayo. This is Bobby De Ocampo for Veterans Bank, a bank with a heart for every Filipino. Terms and conditions apply. Member PDIC and BancNet. Veterans Bank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Ito ang DWDD 1134 kHz AM. Balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio. Boses ng Kawal Pilipino. KATROPA sa Kamara ni Terence Morteno Grana. Okay mga katropa, balik na naman po tayo sa ating pagtatangal ng ating palatuntunang KATROPA sa Kamara ni Terence Morteno Grana. Okay, kanina I was discussing to you yung pinaka-last was the approval on third final reading, di ba? Of a bill.
So, after approval ng isang panukalang batas sa House of Representatives, after approval on third reading, yung pinaka ano natin kanina discussion, yung in-highlight ko kanina yung approval on second and third reading, in one session day, dahil nga may ano tawag dito, merong certification. Ito normal process ito. Itong normal process na ibibigay ko sa inyo ay yung approval, after approval on third reading by the House of Representatives, ay ipapasa na ito. Itatransmit na ito sa Senado for its concurrence para sa kanilang sang-ayon, sang-ayon o amenda or whatever, So, yun, transmittal of the approved bill to the Senate. So, the approved bill is transmitted to the Senate for its concurrence. So, after they receive ang Senado, the bill, ang panukalang batas ay ganun din, mag-undergo din ng the same legislative process doon sa Senado. Kung ano yung nangyari doon sa House of Representatives. Una, yung filing of the bill. Doon sa Senado, of course, yung pag-receive nila ng panukalang batas ay i-refer ng Senado, ng Senate President to the committee for committee's action. Ganun din. Parang ang proseso parang nangyari din sa House of Representatives. And after ituloy-tuloy natin sa approval of third reading. So, in-approve na ng Senado on third and final reading, ngunit meron silang amyenda na yung inintroduce. So, ang mangyayari, isang conference committee ay i-constitute nila, and ito ay bubuuin ng mga miyembro ng bawat House of Congress. Meaning to say, sa House of Representatives, may mga miyembro, tsaka sa Senate, may mga miyembro din na maggagawa sila ng conference committee to settle or reconcile or address out lahat ng mga differences or disagreements on any provision of the bill. So, ganun ang mangyayari. Sapagkat may mga, kung halimbawa sa tingin natin ay may mga amyenda na nais i-introduce ang Senado, so dapat i-trace out ito. Dapat i-discuss nila ito, yung mga differences, disagreements ng mga provisions, dapat pag-uusapan ito ng mga miyembro ng House tsaka ng mga miyembro ng Senado. Okay, so after they have the conference, the conferences are not limited to reconciling the differences in the bill, but may introduce. They may introduce new provisions, bagong provision germane to the subject matter, or may report out an entirely new bill on the subject. So pagkatapos noon, conference committee ay they will prepare a report to be signed by all the members, by all the conference of the and the chairman. So lahat ng mga miyembro ng kupunan ng teams, yung team ng House of Representatives
tsaka yung team ng Senado. So they will come up with a report, conference committee report, which is going to be signed by all the conference and the chairman. Tapos, ang report ay isasubmit, yung nilagdaang report na ay isasubmit na sa both houses, the House of Representatives and sa Senado. Pagbubutuhan na ito, ang tawag dito ay yung ratification. Ratification. So, ira-ratify ito ng House of Representatives, ang Conference Committee report ay i-approve, ira-ratify din ng Senado. So, yan. Sa ratification ng Conference Committee report, doon sa ratification, wala nang amyenda na maaaring i-introduce, mga katropa. So, yun, tuloy-tuloy na yun. Tuloy-tuloy na. Wala nang amyenda. Pagka-ratifika, ratified by the House and the Senate, magpe-prepare na sila ng enrolled copy. Yung enrolled copy, ito na yung final copy na lalagdaan ng Pangulo ng Pilipinas upang ito ay magiging ganap na batas. And then, so yun. Transmittal na after the enrolled copy is prepared, ito ay itatransmit na sa Office of the President. Lalagdaan muna ito ng Senate President, tsaka ng Speaker of the House of Representatives, duly certified by both the Secretary of the Senate and the Secretary General of the House of Representatives. Ganon. And then, tuloy-tuloy na, i-transmit na ito sa tanggapan ng Pangulo para sa kanyang paglagda. At ito ay magiging ganap na batas. So, if the bill is approved by the President, it shall be assigned a Republic Act number. Republic Act number. At itatransmit ito, ang Republic Act, sa House where it originated. So, halimbawa, House Bill ang na-approve. So, doon sa House of Representatives, ibibigay ang kopya ng tawag dito, ng Republic Act. Or, yun, ganun din, kung Senate Bill ang inaprubahan, sa Senado, ibibigay ang kopya. So, if the bill is vetoed, so, ang ibig sabihin ng veto ay disapproval. Kung na-veto ang bill, ito ay kasama ang mensahe ng Pangulo na magsasay kung ano ang rason bakit niya binito, kasama doon sa kopya ng bill, isa sa ulo doon sa House kung saan ito nag-originate. Ganon. Veto. Disapproval yan actually. Actually, disapproval of the bill by the President. So, hindi magiging ganap na batas sapagkat dinisapprove naman ng Presidente. Okay. And after that, the bill is reproduced, of course. I-reproduce ang Republic Act, ang mga kopya nito, padadalhan ang Official Gazette Office. Meron kasi tayong Official Gazette Office. Sila ang nag-keep ng records ng lahat ng mga Republic Acts, mga
executive orders, administrative orders na nilagdaan ng Pangulo, sila ang nag-aano nito. Sila ang they manage the record management of this is done by ito yung official gazette office para ang batas ay for publication and distribution to the implementing agencies. Sa implementing agencies, sila na ang gagawa ng implementing rules and regulations and papatupad na ang batas. Sa batas kasi may nagsasabing this law shall take effect on such and 15 days after may mga ganyang provisions So may nakalagay doon. So ang effectivity ng batas ay nakabase doon sa effectivity provision ng batas. Yan. Okay, so it is then included in the annual compilation of acts and resolutions. Sa ating Kongreso kasi merong compilation ang House of Representatives at ang Senado ng tinatawag na acts and resolutions. So itong acts and resolutions, Congress initiative. So lahat ng mga enacted into laws na mga records andoon makikita sa acts and resolutions. So lahat ng mga libraries ay merong ganyan. So we can easily get a copy of the law doon sa mga library ng Congress, Library of Congress, Library of the Senate. So doon mga katropa. So yung action ng ano ang magiging action ng Kongreso kung halimbawa na disapprove or na veto ang isang panukalang batas. So ang mangyayari ay the message is included in the order of business. Ang mensahe ng veto message ay isasama sa order of business ng bawat kamara, sa House of Representatives at sa Senate. Meron sila ilalagay sa kanilang order of business. Now, if the Congress decides to override, merong override mga katropa, in disapproval by the government, by the President, ay maaaring i-override ng Kongreso. Okay, ano ang proseso ng pag-override the veto? The House and the Senate shall proceed separately, kanya-kanya sila, to reconsider the bill. So, i-reconsider nila ang bill o itong vetoed items ng bill, kung items man lamang ang binito ng Presidente. If the bill or its vetoed items is passed by a vote of 2/3, ayun ang requirement, mga katropa. 2/3. 2/3. So what is 2/3 of 311? 312. 2/3 of 312 is 200. Basta 200 plus 205, I think. 205. So, yan. So, they have to muster 205 members of the House to override the veto. Ganon din doon sa Senado. How many members sa Senado? 24. What is 2/3 of 24? That's
divided by 24 divided by 3 is 8. Yes, 8. 8. So, 9. 2/3. 9 votes. Excuse me. So, dapat makagarner sila ng 9 votes doon sa Senado. Ganon din sa House. Dapat makagarner sila ng 205 votes to override the veto of the President. So, kasi pagka na-override, it will automatically become a law. Magiging batas. So, bagamat sinasabi natin na ang final say sa pagiging batas ay ang Pangulo, pwede pa pala pagka dinisapprove ng Pangulo ang panukala ay maaaring i-override pa rin ng ating Kongreso pala. So, yan mga katropa. Ito yung mga technical na mga yung proseso sa ating pagsasabatas. So, ganoon din pagka merong joint resolution, mga katropa. Nakakarinig na kayo ng tinatawag na joint resolution. Ang epekto ng joint resolution ay ganoon din, parang batas din. So, bagamat ang joint resolution ay hindi talaga i-implement na batas. Kung hindi, ito ay basehan lamang sa i-implement ng order joint in my next episodes ay natawag dito, i-explain ko sa inyo. But ang ating pagtatanghal ng ating palatuntunan ay dapat tapusin na natin. So, ubus na naman ang 2 oras nating pagtatanghal. So, talagang napaka-exit talaga ng 2 oras pala, no? So, at this point, kami po ay magpapaalam na naman muna pansamantala sa inyo. At maraming salamat po at kami po ay inyong pinahintulutang pumasok sa inyong mga tahanan sa pamamagitan ng ating palatuntunan katropa sa Kamara ni Terence Moreno Grana. Daghang salamat usab sa atong mga kahigalaang mga Bisaya nga naminaw kanato karong takna. Ito po ang inyong lingkod. Kasama si Engineer Ron Angeles, kini ang inyong kabus nga sulugon, Terence Moreno Grana, sa ngalan din ng lahat ng mga bumubuo ng production staff sa ating palatuntunan. Ako po ay nagsasabing pagpalain sana tayong lahat ng ating Panginoong may kapal. God bless us all at purihin ang ating Panginoon. Good morning. Ito ang DWDD 1134 kHz AM. Balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio. Boses ng Kawal Pilipino. There are soldiers, and then there's us. Buluman in position, over. Buluman. 5 kalaban, 2 hostage positive. Sa akin na yung gwardiya nila, over. At may command in 3, 2, 1, execute.